Diretso tayo dito sa Jimmy Butler na dumating ngayong arrival. Yung logo niya, JB. Tapos ito yung condition niya. Kahit pa paano okay pa din yung ilalim. So ito po yung pinaka-notable na sapatos. Tapos ito pong KT5 na Independence Day. Yan, isolate muna natin para makita natin maigi. Napaka-pristine po ng kondisyon nito. Walang problema kahit saang parte ng sapatos, back part, toe, heel, walang tama. Panalo po makakabili nito. Ito ang gandang sapatos rin ito from Anta. More on casual shoes. Pero kung gusto mo pang basketball, pwede rin. Ganda ng character. Kung lalayo po tayo, makikita nyo yung majority ng ating mga bagong dating. On the left side, dyan nyo po makikita yung mga running shoes tapos casual shoes na panlalaki. Sa right side naman, nandyan po yung mga pambabae natin. And sa gitna, yung malalakas na pambasketball. Sa mga babae, notable po itong Onitsuka natin. Mexico 66 pa rin. Lalang sintas. Pwede nating lagyan kung gusto nyo po. Ito, ang ganda ng kulay nitong Adidas na to. Meron din tayong special na AF1. Pang babae lang po yan. Ganda ng design. Masyadong playful. May blazer din tayo na ganyan. Ang cute. May puma tayong laki ng midsulo. So yung gustong dumagdag yung height, ito po, bahagay yan sa inyo. Meron din tayong Lacoste. Napakabihira dumating ang Lacoste dito sa atin. So yan yung logo niya sa ilalim. Masipatin yung maigi. Yung body part niya, fabric. Tapos yan, mga common na superstar nandyan. Tapos mga running shoes nandito rin po, panlalaki. So yan po yung kabuuan ng ating new arrivals. Dito lang po yan sa Golden Rock. Andito naman po sa likod yung ating mga old stock. Dito, medyo mapipiga nyo kami sa discount sa mga old stock natin. Lalo na kung may konting issue na, magsabi lang kayo, bibigyan namin po kayo ng karapat-dapat na discount sa lahat ng mga old stock. Pero dito po sa new arrivals, papiliin po muna natin yung mga taong may sapat na budget para mabili nila yung mga malalakas at gusto nilang sapatos. Shoutout po pala sa lahat na nagmain kagabi. Andito, ang dami na nagmain ng 30% off sale natin. Live din po pala tayo ngayong gabi. Kasama natin si Miss Lovely para sa ating live selling ng mga new arrivals na sapatos. Ang ganda nung pulang yun, litaw na litaw. Kaya yun, maraming salamat po sa panonood. Kita-kits mamayang gabi sa ating live selling.